Bisitahin po natin ang Santo Niño Shrine and Heritage Museum na matatagpuan sa Real Street, siyudad ng Tacloban. Ang Santo Niño Shrine and Heritage Museum ay isa sa pinaka-most visited attraction sa siyudad ng Tacloban. Ito ay ginawa sa panahon ng mga Marcos noong kanilang kapanahonan. Isa ito sa mga gandang mansyon na ginawa ng mga Marcoses. Ang Santo Niño Shrine and Heritage Museum dito sa Tacloban ay kilala sa pagkakaroon ng iba't ibang koleksyon ng mga artifacts at ng mga antiques mula sa iba't ibang bansa at iba't ibang lugar dito sa Pilipinas. Ito ay kinulikta ng mga Marcoses noon sa kanilang kapanahunan. Makikita sa museum na ito ang ilan sa mga mayayamang pag-aari ng iba't ibang bansa na iniregalo ng mga malataas na opisyal sa mga Marcoses tulad ng Argentine carpets, chandeliers from Czech Republic, porcelain jars mula sa China, Austrian mirror at marami pang iba. Makikita din rito ang iba't ibang mga kwarto ng mga Marcoses sa kanilang mansyon. Ngayon ito po ay pinamamahalaan ng PCGG. Kung kayo po ay madadayo sa Tacloban, ang Santo Niño Shrine and Heritage Museum ay isa sa mga atraksyon na hindi nyo dapat paglampasin. Dumaan man ang malalakas na bagyo, lindol at ng bagyong Yolanda, ang Santo Niño Shrine ay nasira man ng konti, pero ito ay patuloy pa ring nakatayo. Ang katabi namang building nito ay ang People's Center na gawa rin ng mga Marcos. Isa ito sa pinakamalaking library sa Pilipinas. Ang Santo Niño Shrine and Heritage Museum ay isang yaman na pinag-iingatan ng mga waray-waray ng Leyte and Samar. Kaming mga waray-waray ay lubos na nagpapasalamat kay unang ginang Imelda Marcos na isang Litenya at isang waray-waray at kay Pangulong Marcos sa kanyang pagmamahal sa amin dito sa Leyte. Napakasimple man ang buhay ng lahat ng mga waray-waray dito sa Leyte at Samar, kami po ay nagpapasalamat sa lahat. Mabuhay ka, dating Pangulong Ferdinand Marcos. Maraming salamat po sa iniwan mo para sa amin.